So for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking homemade ice cream. Para sa ating basic ingredients, kailangan lang natin ng condensed milk at all-purpose cream. I-whip ang ating all-purpose cream hanggang sa mag-stiff na po ito. Ayan, ready na po tayo sa next step. Ilagay na natin ka-grande ang ating condensed milk. And i-whip lang po natin para mag-mix ang ating ingredients. Lagyan lang po ng vanilla extract kung gusto na vanilla ang flavor ng ice cream. But since chocolate ang napili natin mga ka-grande, ihalo na natin itong ating cocoa powder. Haluin lang ulit hanggang mag-stiff and ready na ang ating chocolate ice cream. Ang kagandahan lamang po dito sa ating homemade ay nailagay natin kung ano yung mga gusto nating mga sangkap. Tatlo po bali ang ating nagawang toppings, chocolate chips, langka at saka itong Twix. After po nyan, i-refrigerate lang natin or ilalagay lang natin sa freezer for 3 hours to overnight and ready na ang ating ice cream. Don't forget to like, comment, and subscribe, and hit the notification button.